Kawaya. Lumag-log ito ha. Laog.
Laban na tayo sus kan atik kan. As kan pasamanas poros na atik.
simula na this week. Ang klase ng mga traffic enforcement cases sa Pilipinas Region, mga program, kung questionin mga kliyente sa prostitution, 35 cases, 90 and 54%. At in labor exploitation naman, may 7 kliyente or 9.46%. Panagos po ang isang mga pag-ilot, mga program, may kinaraman yan, mga lakdang ng Department of Justice, sabi po kang Regional Prosecution Office, ang Public Attorney's Office, saka yung Power and Probation Administration, Kapresente pong Administration. So, yan po tabi ang mga updates para sa mga kababayan ka. Paano mahal? Matatapos na daw ang matatapos na daw ang registration of voter. Ano nangyari sa inyo na? Pagtapos sa September 30, at yung voter
time, huwag natin si Partner Alan Marino. Thank you so much, partner Marina Aga. Let us wait and see. Wait and see ang nagiging rekomendasyon ng Committee on Environment and Committee on Laws. This is controversial na pagbigro ni Gobernador Atty. Glasman kan sa iyang firma sa amended Quarry Ordinance Kanalbay. Ini ang napagkaroon ng wanyang patana at napagpadana kan Committee on Environment, Combined Committee on Laws meeting digit sa Kunean Parlawigan Session Hall na nagkaikuan ng mga kalibungan sa interpretasyon kan DILG opinion na ang gobernador ay positibo ang poder sa naman mag-approve kan ordinansa o mag-veto. Ako ay pinunod din approve. Veto ang bagayan ng Pinoy. Kasi siyempre, kung magpagbito kasi, minsan pagbito, ito lang na permission doon na naya, hindi nga kasi ito, bago ito. Yan. Pwede, tama, approve and disapprove and veto power. Yan. Iyo sa layan ang poder karong ejecutibo aron kang gobernador. O yan, nagkaibay ni sa ibang interpretasyon sa diskusyon. Ang sabi ni Provincial Legal Officer, dating Judge Noel Rubio, dapat may detalye pa na iba itong DILG opinion. Kaya dahil siya popular na siya pinuyon kan magsipirin kanya ang opinion na nasuha sa research na nagkakot na may natuman sa dokumento na legal opinion kan DILG. Yan ang taga-DILG. Dahil surat ng papel sa naman na opinion na research nila board member Landia at board member Siga. O yan, sabi ni Judge Noel Rubio, may mga observation siya naman sa kapirmahan na amended ordinance kan gobernador. Nabasa niya ini, sabi niya, nabasa niya ini, late na, nakikita tayo yung opisina. Sa palasutan ni Judge, nakadiretso sa office of the governor. O yan, may information sa gaban na nabasa niya ini, after na, nakapirmahan na kang gobernador, ilos na pondo niya, kagabos na kopya kang papel, dahil man gabos firmado kang gobernador. Ikadua, dahil ki-certification, alay sa Korea Parlawigan Secretary, kami na-confirmar kan mga tinibong committee meeting. Tama sa natin kung ki-certification niya. Pero anyway, observation niya lang ito. Sabi ni Judge Rubio, depende na sa opinion kan o kaya action sa Korea Palawigan kung ano ang ilibuhon nila sa letter na sabot kan gobernador sa iyang pagwiro. Kaya susulat ng gobernador, kampi sa 13, address to, ano yan, government sa Kasanggunian, na pipa 86 na ditawid siya sa firma. Tama. Sa mistaken hindi na firmahan niya, sa kadakulang ng voluminous na mga papilis sa kakawal naman. Nakala siya. Nasusutat siya. Ang mapupunyan dyan sa matugot ko Sangguniang Panlalawigan ko na ay. Ayan na nga niya, ang rekomendasyon digdi, let us wait and see kung ano mangyayari. Sabi na, di dapat na siya. Oo. Ito
yan sa aring ng mga pipirmahan ng gobernador. Ayun ba guys? Ano nga na paliwanag ni PA, na ito na reparo, na-confirm daw siya, sa record, na-confirm siya, July 9, hapon. Yan yan. So, ordinansa, nakabot sa opisina ng gobernador, July 8. Yan, nakabot sa lamesa ng gobernador, July 9, naaga. Oh, depende, sa araw ko ng oras. Basta, July 9 man, kumbaga, na-confirm pa ng DPA, hapon, na July 9. Meaning, nagustuhan man so office kan PA, bago pa may confirm. Pero, may staff yan na. May staff. Nakalusot naman sa, double yung mga dokumento. Okay na, nag-inig to discussion sa, nagpati board member Ziga, na hinapot, so, si Jan Rubio, kung sa provincial legal office, hindi lamang ginag-research kaining dokumentong nasa naman sa DILG. Medyo nag-inig to yes, Rubio. Nakapata na ngayon manaruga na opinion. Yan na kaya. Kasi mga previous administration pa naman pa ni dating Governor Vizcarra. Anyway, may ipining kung runay ni, medyo gali baga ilanapan ni Governor Siga, kung ano may research niya sa mula pang kayo nilang ganito opinion na yun. Medyo nagkainita sa doon. Anyway, napasipan na tuloy sa nag-25 minutes. So, 5 minutes, tumama na sa dua. Nagkukuhan sa dua. Anong mangyayari sa rin ng kanay pang okay, nasasabi ni Secretary Grace Magdamit for self-publication na ini after self-publication after na may publication sa self-publication mabilang naman si 15 days ang 15 days na yan dapat ma-implement na kang gobernador tapos na depende na sa gobernador i-implement niya o dahil anong plano ni Gunyan? Anong plano ni legal officer dyan sa pahayag ni secretary na for self-publication na yan? Kasi hindi pa na tayo manila sabi sa DLG opinion, ang DLG opinion, ang ikon lang niya lang, ang poder kan sa mga ekotibo, approve this to power. Pero dahil daw sabi ito sa pag-withdraw, first time yung nangyari, paano ba rin? Ano ba, ayaw mo sa legal? Dahil tayong gobernador, sinuratan yun na, pero basta magturulong ka na nga, pagulit ko na yan. Hindi sa katagin may matagas dyan, yan, yun na sa legal, para sa bulan na yung magpublikar ng pang-term, kaya nga publikar yan, hindi rin mati yan. Pero ate nga na, sabi ni Boga Torsiga, ko na yan, after kang self-publication, after 23 days, sabi ko na yan, i-implement ng gobernador. O paano yan? Eh, paano kung may magkaso? Sabi, i-implement ng gobernador. Pwede masabi sa gobernador. Eh, sabi ni Judge Rubio, kaya kita friend ko na nung ang mangyayari. Let us do it in faith. Lumas sila nagkauro yun. Sabi man ni Gobernador ng San Lucina, Rodia de la Cruz, ang sabi ba ni? Okay. Ang sabi ba ni Gobernador ng San Lucina, Rodia de la Cruz, anyway na yan, ang gobernador na yan, si Gobernador Sina naman sa opinion na let us wait and see. Duman sila nagkauro yun. Napasipay sa Rolex Position. Ni Gobernador Sina sa kanila sa yun, nagkubuhan sa doa. Nagbeso-beso pa. Tapos na sa Rolex Position kan doa sa legality o sa opinion nila.
2020 na. Anong plano ni Secretary? Anong plano ni Secretary? Ipapublikar niya ito for third? O mawit and see man siya? Pag-paranal. Anong gawin ni Secretary? Komplikado si Secretary Pulis Magdamit. Kasi siyempre, trabaho niya yan. Ipublikar. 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 Yan. Kasi sabi, let's to agency, after some application of the 10 days, kung ano ang digibuhan ng gobernador. Ayan. Hindi man na indikasyon na yan ng PRO sa pagpupublikar. Lemang gaya sa sistema ng mga hindi mo naman reklamo. Legal. Huwag mo nga yan. Dahil ngayon pagpublikar ka, may ang gobernador. Lemang dyan, hindi namin sa legal siya. Sila ko, ang nadakot po magatugan na dumas sa Silvani. Tapos ibinalik na magatugan dito sa Pilipinas. Para po mga katiwala maging susi kung paano magatugan nakadulag si dating Mayor Ali. And ano ang ginaaraman talaga kay Sabi mga katiwala sa operasyon kan Pogo. Yan. Sabi ni Sheila Go, pinag-confirm kami talaga nga nagdulag sila ang mga tugay sa Pilipinas kasabay sa akin niya and si Alex mga katiwala sakay sin sabi na bangka. Yan. Si Sheila Go, mga tugay niya nagdulag sa Pilipinas sa paagi po kan pag-transport sa iya no, mga tugay nagsasakay na sila ng van aling sa farm mga tugay sa Tarlac. Yan. Nagbanda sila. So, kung dahil mas talaga pinakakatunog pakalusot panagan. Ako na kung sabi mga tugang na tinted pa, man mailing mga tugang sa naong kasi na mga tagaygayan. So, hindi na ito inog na transport boat na pinagagiwas na. Sakay sila sa van, mga katiwala, aling sa farm, sumasabi mga tugang sa talag, and nag-transfer sila sa sarong bangka, mga katiwala. Okay? Ali sa van, diretso sila magatugan sa sarong bangka, and nag-transfer ginaray sila sa, nagula man ginaray na bangka, pero sabi gagamit na po magatugan na patira. Hindi na so mga may mga gamit, mga fishing net, asing ipapang mga bangka, so dumanda from small to big bangka, yun ang sabi ang signal niya pinagasunadan sabi mga tugan. And another naman, nag-transfer na naman sila sa green or blue boat. Yan. So, hindi na sabi mga tugan so naging procedure. Naging procedure sabi mga katuwala kung paano hindi na sabi mga tugan yan. Investigador, asing nagkantinado, maging sa committee, magatugan ni Senator Risa, kung
Guaman ang gadba ni Kakutsaba, ni sabi pangatugan na si Ali para po mga tugang makakonect from one place to another. Kasi ngayon kung igwa, mas madali ang magiging access mga tugang paluwas managad sa nasyon. And kung igwa, mga tugang di po ini makatiwala ni magiging kaulangan. So sa ina po sabi mga tugang na pagbiyahe dahil anta o yan ang nakatibre kung hihilingan po mga katiwala kung igwasita nin bas-bas niya o yan ang nakatibre na sabi mga katiwala magiging buta-bumong na mga agi amigo kaya mga tugang mas madaling nakadulas. Kaya ini po ang alamon. Isay, igwa ba? Talaga, may nasa likod kaya. Mga tugang na naging dalan para makatulag po mga tugang si Ali. Maringanit nada ko pini, ay nada ko pini si Sila. Mga katiwala, kundi ini po nada ko si Sila, patiling malilipid silang kita mga tugang pag-trace pagtatrak kung paano mga katiwala ini si Alex nakaluwas mga tugang sa Pilipinas. And sa bagay kayo ni mga tugang ni Sila, posible ba sabi mga tugang may mag-urutwa pa na mga pagod sabi mga tugang na mga pangaran o kung sisay pa man inverto sa nasa bisnang durulagan portion mga katiwala. And kung hain mga tugang ini po si Alex, pero ang sabi nga ni sabi mga tugang ini po ang nasa China na. Nasa China na o sabihin na nasa teritoryo na po mga tugang ninda. So ngunyan kung halimbawa dahil po yung mga tugang mapatipot dahil po makabalik ni Pilipinas ang matutultog di sabi mga tugang so mga tao mga katiwala na nasa likod kan pakikipagkutsabahan mga tugang kay Alex po mga katiwala. And mga tugang ang pangalan ni Alex nakakonektar pa man sabi kiraray sa operasyon mga tugang kan Pogo, lalo na kan illegal na Pogo na pinagpapundo na ang operasyon ni President Bongbong Marcos. And mga tugang sa mismong identity gani na pinagkukonek masabi mga katiwala na lagtuan na mga Chinese ang igwapa ng madampeke dokumento na nakakalaog ating aranion po sabi mga tugang sa Pilipinas. So yan po mga tugang ang kagulang pong challenge ko niya sa mga otoridad. And siguro na naman matugon po ang natutuyang mga otoridad, mga tugang niya na mapalagpasin siyempre napupuntak man din na, lalo na ang Bureau of Immigration na baka na may kinalaman kami sa pagkakatulag na yan ni Alex. So, yan, dapat maging patunayan nito na dahil talaga yan dahil talaga kung kinalaman dyan and dito yung talaga ang mga pangyayari o yung mga bagay mga tugang na talagang kamo seryoso po so sa ito pong mga trabaho sa Bureau of Immigration. Kaya dari aloy-aloy pa ini pong paghuhugi kan ilum ini talagang dumang sa day na pag-appear sa mga pinag-expect na magiging appearance po ni Alex sa Senado na day
katugang nangyari, nagulaon na pong question mark yan. Na talagang may tatago pong informasyon, may protektaran po mga katiwala, na nasambit ng ex-mayor Ganda Tarlac. Yeah. So, nagduluwas tabi mga katiwala, sa mga espekulasyon na sa daya, posibleng tumama na po yan. Kasi espekulasyon yan eh. So, natandag talagang maging ano yan, as in maging legit doon na talagang mismo mga tugang nagpapailing na talagang may mga guilty sa mga akusasyon mga katiwala. Kaya yan po mga tugang ang sitwasyon. Kaya pupunan talaga yan paano nakapag-kuha ni mga dokumentos. Hindi po mga tugang si Alex. May kasabot ba? Dyan po mga tugang sa laog. Mga tugang sa nakasecure siya. Yung mga dokumento na pinagsabing legit man. Mga tugang ka na o yan ang PSA, mga katiwala, na sa iyang birth certificate. Kaya lang may mga di pa maipaliwanag sabi mga katiwala sa koneksyon at sa mga magulang, mga katiwala. Kasi yun ang nani po ang pinagapot sa iya sa pinakainog pa sana, kung napapano siya magatugang namundag digdig sa Pilipinas, ang sa iya mga kaiba, paano siya magatugang naging alkalde, and sa siya magatugang naging star. And as na statement siya baga, is lumaki siya po sa farm. Nadaing edukasyon, nakatarabay supaka, kanding, urig, siya ang nagpapagkaon na sabik ng mga urig, at nag-asaman, kaya lumaki siya ng farm. Wala siyang education, mga katiwala, etc. Sa lumaki siya ng farm. Isa'y po ang mga nagpadakula sa iya, mga tugang siya o yun ang pinataman pinataman na mga katiwala na ibang mga magurang sa Chinese people, etc. Mga tugang na nailing sa mga litrato, mga tugang ni Alice Go na ikaw po nagkapira na mga luxury car, may sadiri pag-capper, mga tugang sa farm. And namamakang di mga daragula o na lote daga tumantabi mga tugang sa Tarlac. Aping na sa iba pang parting ng Pilipinas. And sa natabi mga katiwala, so narik na Pogo, naman mismo sa likudan sa naman ka ng munisipyo kang Tarlac. Sa Kapaga, alas 11:43 na lamang, mabaltada kami, makalis lang po ng mga pakiramdam.
siling ka po, ha? Hindi ko na paano po mga tuga niya mapapakwan na in ha? Hihiling niya ating pag-implement akan sa kuya po mga tuga niya na mga leader ha? Na kung aron po kayo ni mga tugan ang mga sitwasyon so paano man ang kasi kay Juan talaga po sabing mga tuga niya na tawan inibon ang mga patas na ini ang mga layers na ini kaya ni po mga tuga nga mata na akan na mga dayo dito po sa Pilipinas kung bura no po na seryoso ang sa tuyang batas mga tuga niya sa Pilipinas. Kaning dito na po mga tuga niya pag ano yan, dito na po pag para sa taon kita hindi na irespeto nila ang batas sa mga tuga sa Pilipinas. Kaya kung ano po mga katiwala ang ano yan, nahilig na po na mga katabang lalong-lalo na po sa pagkuya ng mga namamatwaan mga tuga niya dapat ipagitaan ni may contribute lamang sa pagpapatalubong kana sa tuyang nasyon ating sa pagproteksyon kana lampan tarong sa tatuya. Kaya nagkakalas nga ni kita sa naging mayor ni Titi Ali sa Tarlac mga katiwala. And sa pagtatago kayo dito sa iyong identity, mga katiwala, talagang nalusutan, sabi nga ni nalusutan, mga tugang kita dito po sa Pilipinas. And maranganin na nasigrit yan ni Senator Risa, mga katiwala, ang mga pangyayari yan. And ako, pinapilig maligid kay Senator Risa Ontiveros sa mas agresibo mo yan sabi pagatugan niya sa iyang intelligence o yan ang people or staff or say pa man po mga katiwala na nagtatao nagtitip may na mga information dito kay Senator Risa na talagang matugdo ating mataunin legitimong informasyon base po mga tuga niya sa mga o yan ang information gathering research ating mga tuga niya sa mga follow-up at mga pangyayari sa ating mga tugang. Saka ito, mga tugang si Senator Risa, di ba? Kaya magkita nakakabati, ano po man ang mga aksyon sa iyang komite. At normal, mga tugang siya na nag-perform na sa iya sabing mga tugang naman nato bilang sarong senador. Pero lately, mga tugang sunod-sunod, kaya mo nagkakamali siya, sunod-sunod mga tugang ang mga expose ni Senator Risa Ontiveros. Kung kay tumagatuga niya ang pinag-apod na Mr. Expose dyan sa aming magatugan sa Senado, yun po magatugan si dating Senator Ernesto Maceda. Lundong po mga nito, si Senator Ernesto Maceda, o siya baga ang pinagsagang kay tumagatugan dyan sa Senado na Mr. Expose. Kaya kapos sa mga tugang nagkatiwalian, kapos sabing mga katiwala na mga o yan ang irregularidad ang luwas kayo po mga tugang sa Senado sa pagitan pag-expose ang mga pangyayari ating mga tugang niya, mga irregularidad and nakul po mga tugang si mga nai-discovery mga katiwala that time ni Senator Maceda.
Senator Risa Ontiveros. Yari siya man to counterpart kay tumagatugan that time with Senator Ernesto Matlada. Na sunod-sunod pagatugan sa mga issues, big issues and concern na naaraman po pagatugan niya kan sa tuyang namamanwaan. Starting po duman sa tabing karong pulso mga tugan duman sa Bisaya si Senior ano yan si Tadi ano yan abot sa iya Senior so ngayon na ang komunidad sa duman mga tugan sa tao Kampulot na contain po mga tugan siya nag-take interest duman po mga tugan sa nakulaon ng komunidad. And imagine mo po sabi mga kadiwala sa nakulang komunidad na ito papaano naman sabi ito mga tugan na mamanage mga kadiwala maduda ka agad. May mga guran na, may mga professional na mga kadiwala and siya kasilunod pa siya nanginginan tumasabi mga kadiwala sa grupong ito. Kaya pinagdudutaan doon sabi mga kadiwala nagsasanaan caretaker pero iba man sabi mga tugan ang namamahala sabi kuman. Para nga duwas dami ka sana. Ikaw lang mag-oversee dyan. Kung ano ipapagawa namin, ikaw ang mamumuno dyan. Ikaw ang gagawin namin dyan leader dyan sa lugar. Pero kaming amo mo. Nadiscover ba ito? Sa kulang na community na ito sabi mga kadiwala. And ganahon pa mga community dyan sa Parting Bisaya na aron magkakitabi mga tugan. Nag-grupo sila and nag-isolate sila mga tugan sa publiko. Nag-isolate sila. And yun ang sabi mga kadiwala na pinag-healing sa Maniti na pagkaining pag-grupo ng mga tao at iba pa nga o yan ang namamanuaan na parang parte po mga kadiwala kantay ng political agenda. Takon na halimbawa sabi mga tugan sa panahon ng eleksyon kay puan mo ang tabang nila taro sila grupo mga tugan sa taro mga kadiwala o yan ang karampag na kayang mag-produce ng solidong boto. Aalagaan ka lang namin pero balwarsi ka namin. Kaya pag ang mga kamalik ka managalan ko sa mga ibang politiko isa ng pasiriring dumansan di mga tugan sa Davao, sa Bisaya mga katiwala o sa dumansan di mga katiwala may mga o yan ang voting blanket nga pinagagigibo o nangyayari pag sinabi ni Aro Kenny pero ang boto ta para kay ano iyo po mga tugan ang nangyayari and kaya dito sa mga grupo-grupo ini bago makaduda sa mga katiwala na posibleng pinagagamit talaga ni sa sindang mga political agenda. Okay? Alam mo, sinagaling ko mga katiwala kaya sa agaliwang mga tugan ng karabayan kaya hindi po ang pagkakon na dapat masalamat yan sa inyong Naman, yan naman.